Magandang araw kaibigan! Welcome ulit sa Pinoy Recaps! Ang pelikulang ibabahagi ko ngayon ay ang biographical drama movie na A Beautiful Mind na ipinalabas noong 2001. Noong September 1947, isang pag-welcome sa mga doctorate class ang ginanap sa Princeton University. Geniuses at mga super genius lang naman na galing sa iba't ibang party ng Amerika ang nasa klaseng ito. Silang lahat ay mathematics genius. Isa dito ay si John Nash, ang mathematician genius ng Virginia na nanalo sa prestihiyosong Carnegie Scholarship. Tahimik lang ito pero kapag nakikipag-usap, prangka at direct to the point kaya maraming ayaw sa lalaki. Kasunod ng orientation ang kaunting pagtipon-tipon sa labas ng campus. Dito nakilala ni John ang iba pang magagaling na si Richard, Bender, at si Martin na isa din sa nanalo ng Carnegie Scholarship. Dahil sinadyang pagkamalan siya ni Martin bilang waiter, gumanti din siya ng insulto sa lalaki. Nanabasa niya ang mga sinulat nitong thesis at prangkang sinabihan ang kaharap na imposible umanong mangyari ang kanyang theory dahil walang katuturan ang mga ito. Hilaw ang ngiti at napanganga si Martin nang tumalikod si John. Kinabukasan habang inaayos niya ang kanyang mesa paharap sa bintana, biglang pumasok ang isang lalaki at nagpakilalang si Charles. Na roommate umano niya. Nagtatakaman pero wala siyang nagawa nang pumasok na ito sa banyo. Habang nasa rooftop sila, sinabihan niya ang roommate na halos lahat umano ng kaklase niya ay nakapag-publish na ng kanilang mga discovery sa mathematics. Kailangan umano niyang makahanap ng original idea para makilala at magkaroon ng halaga sa larangan ng matematika. Kaya nagdesisyon si John na huwag nang pumasok sa klase dahil sayang lang daw ang oras at walang originality kung magbabasa lang ng libro. Isang araw, habang pinag-aaralan niya ang galaw ng mga pugo nakita siya ng grupo ni Martin. Akala ng mga ito na nag-drop out na siya pero sagot niyang useless lang pagpasok sa klase. Nawawala umano ang pagka-creative ng estudyante dahil sa pag-aaral na base sa libro. Ilang sandali ang lumipas ay naglaban sa isang board game si John at Martin. Dito siya sinasayko ng huli na silang lahat umano ay may napatunayan na pero siya wala pa. Paano raw kung ito ang mananalo at makapasok sa prestigious na MIT pero siya hindi? At wala din siyang magawang discovery. Sagot lang niya sa kaharap na mataas ang pasensya niya at siguradong darating umano siya doon. Hanggang sa matalo siya ni Martin sa laro. Hindi makapaniwala si John na natalo siya. Kaya mabilis siyang umalis. Dahil sa nangyari, 2 araw siyang namalagi sa library. Ngunit wala pa rin siyang naisip na topic sa kanyang doctorate. Habang nag-publish na naman ng panibagong research si Martin na lalong dumagdag sa frustration niya. Kaya niyaya siya ni Charles na kailangan din niyang kumain. Sumunod siyang lumabas at biglang sumigaw na kinagulat ng mga andoon. Pagdating sa bar, lalong nawerduhan sa kanya ang mga kaklase dahil naglalaro siya ng billiard mag-isa. Hindi niya napakilala si Charles dahil nasa counter ang lalaki. Isang araw, kinausap siya ng isa sa mga professors tungkol sa application ng placement niya pag natapos na nila ang doctorate. Based umano sa records niya, wala daw itong patutunguhan dahil wala pa rin siyang achievements hanggang ngayon. Pinakita ng professor sa kanya kung paano ma-recognize ang isang magaling at ang may pinakamataas na achievement sa Princeton. Ang pagbibigay ng mamahaling ballpen bilang pagpakita ng mataas na paggalang sa naabot ng isang tao sa larangan ng edukasyon. Dahil dito, mas lalong lumaki ang frustration ni John. Naabutan siya ni Charles na maglilipat sana ng mesa niya paarap sa dingding. Nakailangan na umano niyang mag-focus at pumasok sa klase kagaya ng mga classmates niya. Pero pinigilan siya ni Charles, na hindi umano solusyon ang iniisip niya. Hanggang sa ihulog ng roommate ang kanyang mesa sa bintana. Gulat na gulat siya sa ginawa nito pero pinagtawanan lang nila ang nangyari. Isang gabi habang nasa bar sila, may pumasok na 5 babae, isa dito ay standout ang beauty plus blonde ang buhok. Kaya pinag-uusapan nila kanino mapupunta ang pinakamaganda. Hanggang sa mabanggit nila ang isang theory ng bantog na philosopher tungkol sa sitwasyon nila ngayon. Dito nagumana ang pagka-genius ni John, na siyang dahilan para madiskubre niya na may mali sa theory at finally natagpuan na rin ang kanyang matagal nang hinahanap na original idea. Na siyang ticket niya para matapos ang doctorate at makapasok sa MIT. Simula ng gabing yun at ng sumunod na mga buwan, walang tigil sa pagsulat at pag-solve si John para ma-prove nito na may mali sa theory na higit 100 taon nang nakasulat sa history ng economics. at nang ipasa niya ang kanyang discovery sa professor, impressed na impress ito sa ginawa niya. Ang laki daw umanong impact nito sa komunidad. Dahil dito, sigurado na umano ang kanyang placement kahit saan niya gusto. Pero alam na ng professor saan niya gusto. At pinili ni John si Richard at Bender na makasama niya sa team sa MIT. Tuwang-tuwa din si Charles nang makitang tagumpay ang kanyang pinaghirapan ng ilang buwan. Nang mag-celebrate ang grupo sa bar, lumapit si Martin. Binati nito si John at malumanay na tinanggap ang pagkatalo sa labanan na makapasok sa pinakaprestihiyosong university, ang MIT. Paglipas ng 5 taon, sa taong 1953, pinatawag si John sa Pentagon, ang HQ ng National Defense ng Amerika. Pinadecode sa kanya ang mga radio transmissions na na-intercept ng US military galing sa Moscow. At nang makita ni John ang mga numerong nakalatag sa screen, nagsimula agad siyang basahin ang mga ito. Ilang oras din nag-antay ang mga general hanggang sa humingi na ng mapa ang doktor. Matapos maplot ni John ang 2 coordinates, napahanga niya ang mga kaharap. Maya-maya ay may nakita siyang lalaking nakasombrero sa 2nd floor kaya nagtanong siya kung sino ito pero hindi na sumagot ang general. Sinundan siya ng tingin ng lalaki bago lumabas sa restricted room. Ang hindi alam ni John ang lalaking iyon ang babago sa takbo ng buhay niya. Pagbalik niya sa opisina, pinaalalahanan siya ng mga kasama na kailangan niyang magturo sa isang klase bilang bahagi ng pagpasok niya sa MIT. At dito niya nakilala si Alicia, ang isa sa mga estudyante niya. Isang gabi habang pauwi na siya, dito niya nakilala ang lalaking nakaitim ng sombrero. Ito pala si William na taga Department of Defense. Dinala siya ng lalaki sa isang warehouse na sa pagkakaalam niya ay abandonado na. Kaya namangha siya nang makita ang malaking pasilidad ng komunikasyon sa loob. Dito niya nalaman na isang top secret ang operasyong papasukan niya. Siya umano ang pinakamagaling na codebreaker sa kasalukuyan kaya siya ang napili sa misyong ito. Dahil nakuha umano ng mga rebelding Soviets o tinawag nilang New Freedom ang isang factory sa Berlin kung saan may pasilidad ito sa paggawa ng bomba. Ang mission umano ni John ay i-intercept at i-decode ang communications ng Soviets na nasa newspapers at magazines. Kailangan umano nilang malaman ang galaw ng kalaban dahil daan-daang libong buhay ang nakataya dito. Kasunod nito ay nilagyan siya ng chip sa braso kung saan may access code siya sa location kung saan niya i-drop ang kanyang mga na-decode na communication ng Soviets. Nang sumunod na araw, habang ginagawa niya ang kanyang misyon, dumating sa kanyang opisina si Alicia. Ayon sa babae, hindi siya pumasok sa klase kaya dito na lang ito mag-submit ng assignment. Ngunit bago pa man nahawakan ang papel ng estudyante, sinabi na niyang mali ang sagot nito. Hindi natinag si Alicia sa pagka-weirdo ng kanyang professor. Kaya lakas loob niya itong niyayang kumain sa labas. Natahimik si John sa narinig at medyo nataranta. Pero nagpaunlak siya sa imbitasyon ng dalaga. Kaya napangiting umalis si Alicia sa opisina ng guro. Nang sumunod na mga araw, nagpatuloy sa pag-decode si John sa mga newspapers at magazines. At gaya ng instruction, hinulog niya ito sa isang restricted na drop spot. At patuloy din siyang nakipag-date kay Alicia. Hanggang isang araw habang nasa park siya nag-decode ng magazine, nilapitan siya ng isang batang babae. Pamangkin pala ito ni Charles, ang roommate niya sa Princeton. Nagkumustahan ang magkaibigan hanggang sinabihan ito ni John tungkol kay Alicia. Nabalak nitong pakasalan ang babae. Yung nga lang hindi pa siya sure sa desisyon niya, pero sagot ng roommate na lahat ng bagay sa mundo ay wala rin namang kasiguruhan. Kaya ng gabing iyon, nagpropose si John sa nobya at kinasal agad ang dalawa. Sa araw ng kanilang kasal, nakita niya sa di kalayuan si William. Isang gabi, sa taong 1954, habang nag-deliver si John ng kanyang output, biglang dumating si William. Mabilis siyang pinasakay sa kotse dahil may humahabol umano sa kanila. Dito na sila nagkahabulan at pinaputokan pa sila ng mga kalaban. Hanggang sa motokan nila ito at diretso nahulog sa ilog ang sasakyan. Takot na takot si John sa nangyari. Pagka-uwi niya ng bahay, tulala pa rin siya at walang binanggit kay Alicia. Natroma si John kaya balisa ito sa klase niya. Nang araw ding iyon, habang paalis siya ng opisina, biglang sumulpot si William. Sinabihan siya nitong alam ng Russians na nagtatrabaho siya sa National Defense. Dito lalong nadagdagan ang kanyang pag-aalala dahil buntis na umano si Alicia. kaya sabi ng lalaki na dapat hindi raw siya nag-asawa dahil masisira umano ang trabaho niya, malapit na umano nilang mahuli kung nasaan ang bomba. Kaya ituloy niya umano ang trabaho saka ito lumabas. Hinabol niya ito at tinawag. Kaya biglang lumabas si Richard, nagtataka kung sino ang kausap niya. Lalong naging paranoid si John. Akala nito nanganganib na ang buhay nilang mag-asawa dahil sa isang itim na sasakyan na nakaparada sa tapat ng kanilang bahay, kaya pinapapunta muna nito si Alicia sa mga kapatid pero walang balak umalis ng babae. Dahil hindi na maintindihan ni Alicia ang asawa, may tinawagan siya para malaman kung ano ang nangyayari sa kabiyak. Nang sumunod na araw, nagkita si John at Charles kasama ang pamangkin nitong si Marcy sa Harvard dahil speaker ang lalaki sa mathematics conference. Nagpahiwatig siya sa kaibigan na kailangan niya ng tulong tungkol sa napasukan niyang mission sa National Defense. Pero mamaya na umano sila mag-usap pagkatapos ng conference. Ngunit hindi na pala matutuloy ang meeting ng dalawa dahil habang na nagde-deliver siya ng kanyang speech, may mga lalaking pumasok sa conference hall. Ang buong akala ni John ay ito na ang mga Russians kaya mabilis siyang lumabas at tumakbo. Pero hindi siya nakatakas sa mga ito. Nagpakilala ang isa sa kanila na si Dr. Rosen, na isa umano itong psychiatrist. Pinagtitinginan na sila ng mga estudyante sa campus. Humingi siya ng tulong kay Charles na hinuhuli umano siya ng mga Russians pero nakatingin lang ito sa kanya. At dito na siya inindikan ng pampatulog. Nang magising si John, nasa harapan niya si Dr. Rosen. Nasa psychiatric hospital umano siya pero mas pinaniniwalaan niyang nahuli siya ng Russians. Hanggang sa makita niya si Charles sa may sulok. Akala niya noong una na damay lang ito sa kanya pero nang sinabihan siya ng doktor na walang ibang tao sa opisina, dito na naisip ni John na si Charles ang nagsumbong para hulihin siya. Pero ang totoo, si Alicia ang tumawag kay Dr. Rosen tungkol sa asawa. Dahil sa mga kakaibang kinikilos nito. Ayon sa doktor, merong schizophrenia ang lalaki. Isa itong mental disorder kung saan paranoid at naghahallucinates ang taong merong ganitong sakit. Posible umanong sa graduate school nagumpisa ang sakit ni John dahil ayon sa Princeton, wala umano itong estudyante na Charles Herman at wala ding roommate ang asawa niya noon. Hindi makapaniwala si Alicia sa narinig. Kilala umano nito si Charles pero nang tanungin siya ng doktor kung nakita na ba niya ito o na-meet man lang o kaya dumalo ba ito sa kanilang kasal. Ngunit walang maisagot ang babae. Lahat umano ng tungkol kay Charles at pamangkin nito ay imaginary lang ni John. Na posibleng pati umano ang sinasabi nitong top secret na trabaho sa National Defense under kay William ay bahagi rin ng hallucinations ng lalaki. Napanganga si Alicia sa mga narinig, impossible umano ang mga ito. Ngunit nang sabihin ni Dr. Rosen na akala ni John isa umanong Russian spy ang doktor, dito na napaisip ang babae. Kasunod nito ay pinuntahan ni Alicia ang opisina ng asawa. At dito niya natuklasan kung ano talaga ang tinatrabaho ni John nitong mga nakaraang buwan. Sabi ni Bender at Richard, maliit lang ang chance na magkaroon sila ng secret mission sa trabaho nila sa MIT. Alam ng dalawa na medyo kakaiba si John kaya hindi na sila nakikialam sa iba pa nitong ginagawa. At ayon kay Bender, minsang sinundan niya ang professor sa isang lugar kung saan nito hinuhulog ang umano'y confidential nitong trabaho. Nang puntahan ito ng babae, isa itong abandonadong building. Maya-maya ay nilapitan niya ang mailbox at sapilitang binuksan. Hindi umuwi ng bahay si Alicia, dumiretso ito sa hospital. Napaiyak siya nang makita ang hitsura ng asawa. Bago pa man niya nasimulan sabihin ang mga natuklasan, dito na inamin ni John ang tungkol umano sa top secret na trabaho. Nakailangan nito ang tulong niya na makalabas dahil nanganganib umano ang US sa mga Russians. Sinigawan niya ang asawa para tumigil ito. Sa kanya inisa-isa ang mga natuklasan. Na hindi totoo si William at nilabas ang mga sulat na naipon sa mailbox. Natahimik si John sa nakita at naguguluhan sa nangyayari. Hindi siya makapaniwala sa narinig kay Alicia. Na may sakit siya at lahat ng ginagawa niya ay kathang-isip lang. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman kaya iniwan niya ang asawa. Nang araw ding iyon, nagkagulo ang hospital dahil sinugatan ni John ang kanyang braso. Sinabi nito sa doktor na nawala na umano ang implant ng chip na nagbibigay sa kanya ng access code. Dahil sa nangyari, sumailalim si John sa matinding gamutan. Ayon sa doktor, ang mahirap daw umano sa sakit na schizophrenia ay yung hindi mo na alam kung alin ang totoo. na yung akala mong totoo ay hindi pala talaga nangyari sa buhay mo. Awang-awa si Alicia nang magumpisa na ang insulin shocks ni John. Pero kahit ganito ang kinakaharap nilang mag-asawa, hindi niya ito kayang iwan. Paglipas ng isang taon, nasa bahay na si John kaya binisita siya ni Richard. Pagkatapos ng kumustahan, naglabas siya ng frustration sa nangyari sa kanya. Dahil umano sa medication niya, nahirapan siyang mag-focus. Kaya sinabihan siya ng kaibigan na huwag magmadali, total may pamilya naman siya. Ngunit hindi rin gaanong nakakatulong si John sa mag-ina niya. Nararamdaman din ni Alicia ang frustration ng asawa kaya palagi niya itong ini-encourage na lumabas ng bahay at makipag-usap sa ibang tao. At dahil medyo na-paranoid na rin ang babae, kinabahan ito ng marinig na may kausap si John sa labas. Akala nito bumalik na naman ang hallucination ng asawa pero basurero pala ang kausap nito. Ngunit ang hindi alam ni Alicia, ilang beses na palang hindi iniinom ng lalaki ang gamot nito. Kaya isang gabi, bigla na lang bumalik ang sakit ni John. May nambato sa bintana kaya sinundan niya ito. At dito sila ulit nagkita ni William. Sinabihan niya ang lalaki na hindi ito totoo pero pinasinungalingan siya nito. Gusto na sanang niyang tumakas pero pinaligiran na siya ng mga sundalo. Dinala siya ni William sa bakanteng storage sa likod ng bahay nila at dito niya nakita ang communication setup ng National Defense. Nagpadala na naman si John sa imahinasyon niya, na mas pinaniwalaan niya ang kanyang hallucinations kaysa totoong buhay. Ilang buwan din ang lumipas bago nadiskubre ni Alicia na bumalik ang sakit ng asawa. Habang kinukuha niya ang mga sinampay, narinig niya ang ingay na nanggaling sa lumang storage. At nang puntahan niya ito, napanganga siya sa nakita sa loob. Puno na naman ito ng mga gupit-gupit na mga larawan at kung ano-ano pang codebreaker umano. Tumakbong bumalik sa bahay ang babae at tamang inabutan ang anak na malapit ng malunod sa bathtub dahil inuna pa ni John ang bintana kaysa anak. Pero sabi nitong binabantayan umano ito ni Charles. Dito lalong nataranta ang babae. Mabilis itong bumaba at tinawagan si Dr. Rosen. Samantalang sinubukan namang magpaliwanag ni John. Ilang saglit lang ay sumulpot si William. Sabi nitong pigilan si Alicia para hindi siya makabalik sa hospital. Dito nagulat ang babae at napalingon kung sino ang kausap ng asawa pero wala itong nakikita. Napatigil lang si John pero nang maglabas ng baril ang lalaki, dito na kumilos si John. Bigla niyang tinulak si William at naitulak din ang asawa. Takot na takot si Alicia at mabilis itong lumabas ng bahay. Maya-maya lang ay hinawakan ni Marcy ang kamay niya, sumulpot din si Charles galing sa kusina. Inutusan siya ng mga ito na tapusin na umano si Alicia dahil marami na itong alam sa mission nila. Ngunit hindi niya kayang saktan ang asawa. At sa natirang katinoan ng isip niya, dito niya napagtanto ang mga senaryo ng tatlo. Nag-flashback ang mga nakaraang pagtatagpo nila na malayo sa realidad. At bigla niyang na-realize na hindi tumatanda si Marcy. Kaya mabilis siyang lumabas ng bahay at hamarang kay Alicia. Sinabi niya sa asawa na naiintindihan na niya na hindi pala talaga totoo si Marcy dahil hindi tumatanda ang bata. Ilang oras ang lumipas, dumating na sa bahay nila si Dr. Rosen. Nagtanong ito kung nasa paligid pa si Charles at Marcy. Kaya sabi nitong babalik siya ng hospital at taasan ang dosage niya pero ayaw na niyang bumalik. Kaya umano niyang i-solve ang problema dahil yun ang trabaho niya, ngunit sagot ng doktor na hindi matang problema kundi utak niya na kung hindi nila maagapan, tuluyan na siyang mawala sa katinoan. Habang naghahanda ng gamit si John, sinabihan niya si Alicia na ayaw na niyang bumalik sa hospital. At kung babalik man siya, hindi na umano siya makakauwi sa bahay nila. Dito siya humingi sa asawa ng isa pang pagkakataon para ayusin ang sarili niya. Paglipas ng ilang minuto, umalis na ang doktor. Tawagan umano ito ni Alicia kung subukan na naman siyang saktan ni John. Kahit na sinabihan na sila pareho ni Dr. Rosen na delikado na ang buhay ng babae sa piling ng asawa, mas pinili pa rin ni Alicia na makasama si John. Pinagbigyan niya ito sa hinihiling na panahon dahil malaki ang tiwala niya na gagaling pa ang asawa. 2 buwan ang lumipas, nagpunta si John sa Princeton para kausapin si Martin. Masaya ang huli nang muling makita ang kaklase. Sabi niya dito na ito pa rin daw ang nanalo sa huli. Ngunit hindi na ito pinansin ng lalaki. Bago pa man nagsalita si John, biglang pumasok si Charles at inuutusan siya kung ano ang sasabihin. Kaya bigla niyang hinampes ang hawak na newspaper. Napatingin si Martin sa kanya at sa pintuan, nag-alala ito. Sinabihan niya ang kaklase na sana kalimutan nito ang kanyang ginawa. Nagtataka man pero umuulang ang kaharap. Napagkasundoan umano nilang mag-asawa na baka makakatulong sa kanyang recovery kung babalik siya sa familiar na lugar at makihalubilo sa maraming tao. Baka sakali umanong mawala na ang kanyang mga delusions. Alam ni John na tatanggihan siya ni Martin kaya mangiyak-ngiyak siyang humingi ng permiso na pwede ba siyang pumasok sa campus. Napabuntong hininga ang kaharap at nag-isip. Maya-maya ay nagtanong ito kung kailangan ba niya ng opisina. Dito umaliwalas ang mukha ni John. Sagot niyang masaya na siya kahit sa library lang siya mamalagi. Nang sumunod na araw, biglang gumawa ng eksena si John. Inatake pala siya ni William kaya nagwawala siya sa campus ground. Kaya mabilis siyang nilapitan ni Martin at pinakalma. Dito na siya nahimasmasan. Dahil napahiya siya sa kanyang ginawa, dahan-dahan na siyang umalis. Pagdating niya sa bahay, kwento niya ang nangyari kay Alicia. Dagdag pa niya na nakita niya si Charles pag-uwi at namimiss umanong kausapin ang kanyang delusional friend. Pinaalalahanan siya ng asawa na huwag masyadong isipin ang lahat dahil mas stress lang siya at babalik na naman sa pagiging delusional. Kaya sabi niyang tama si Dr. Rosen, baka kailangan niyang bumalik sa hospital. Ngunit umiling ang asawa, in-encourage siya nito na subukan ulit kinabukasan. Nanibago lang umano siya kaya nahirapan pang mag-adjust. Kaya bumalik siya ng campus kinabukasan. At sinusundan siya ni Charles at Marcy hanggang sa loob. Dito na niya kinausap ang dalawa sa huling pagkakataon. Saka tiningnan lang din niya si William. Paglipas ng mga taon, patuloy lang si John sa kanyang pakikipaglaban. Nandyan na yung pag-usapan siya at gawing katatawanan ng ibang mga estudyante at panggugulo ni Charles. Pero nagpatuloy lang siya kahit araw-araw niyang nakikita ang mga delusions sa paligid. October 1978, nasa library pa rin nakastation si John at sa bintana pa rin siya nagsusulat ng kanyang mga solutions. Hanggang isang araw, nilapitan siya ng isang estudyante. Fan pala niya ito at manghang-mangha nang makita ang mga sinulat niyang computation. Uwian na kaya nag-aantay na si Alicia kay John sa labas, ngunit tinawag siya ni Martin. Dahil ang isa kanina ay naging tatlong estudyante na. Tuwang-tuwa sila nang makita ang napakalaking progress nito. Isang hapon, habang naglalakad ang magkaibigan palabas ng campus, binanggit ni John na gusto niyang bumalik sa pagtuturo. Medyo alanganin si Martin dahil baka ma-stress lang ito. Lalo na nang sabihin ng lalaki na nakikita pa rin ang mga taong nasa guni-guni nito. Ngunit binigyan niya ng pag-asa ang kaibigan na baka sa susunod na pasukan, may unit na ito. Maraming taon ang lumipas, March 1994, isang matandang lalaki ang lumapit kay John. Para masigurong totoong tao ito, tinanong pa niya ang isa sa kanyang mga estudyante kung nakikita ba nito ang matanda. Dahil nagdududa na siya palagi sa mga bagong mukha na nakikilala niya. Ang lalaki pala ay si Thomas at nagdala ito ng mensahe na isa umano siya sa mga kino-consider na bigyan ng Nobel Prize. Ang prestihiyusong parangal na matatanggap ng isang tao habang nabubuhay pa. Natahimik si John sa narinig. Hindi siya makapaniwala na malaking bagay pala sa ekonomiya ang nagawa niyang mga discovery noong kabataan niya. Hanggang sa mapadaan sila sa cafeteria. Niyaya siyang mag-tea ni Thomas pero alanganin siyang pumasok sa loob. Dainailan niya na hindi siya basta-basta umiinom ng ibang tea. Pero ang totoo, naisip niya noon ng isang professor na kinilala ng lahat at binigyan ng mga mamahaling ballpen bilang pagrespeto sa naabot nito. Pero ang hindi alam ni John, mangyayari din pala sa kanya ang nasaksihan niya noon. Dahil habang nag-uusap sila ni Thomas, isang professor ang lumapit sa mesa nila at naglapag ng ballpen. Binati siya nito, hanggang sa sunod-sunod na ang bumati at naglapag ng kanilang mamahaling ballpen bilang paggalang sa kanya. Sa parehong taon, mangiyak-ngiyak na tinanggap ni John ang Nobel Prize. At taos-puso niyang pinasalamatan si Alicia. Dahil ang asawa lang umano niya ang natatanging dahilan bakit nasa stage siya ngayon. Marami siyang pinagdaanan, malayo na ang narating, pero si Alicia lang umano ang buong dahilan ng kanyang pagkatao. At bago siya bumaba ng stage, hinalikan muna ang pinakaunang panyo na binigay ng asawa sa kanya noong first date nila. Pagkatapos ng event, bago sila lumabas ng convention hall, nakikita pa rin niya ang mga taong parte ng kanyang guni-guni. Sana nagustuhan niyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kats tayo sa susunod na video.